Hello everyone! Ngayon po gagawa tayo ng quinoa with veggies. So, ito yung quinoa na niluto ko na kanina. So, 3/4 cup siya. Ayan, luto na yung quinoa. Ito yung mga gulay na i-add natin sa ating quinoa. So, in-slice ko na yung ating asparagus. Tapos, i-slice lang natin ng bite size yung leftover na cauliflower from yesterday. So, ang ginawa ko po dito is steam lang. So, I didn't boil, just steam. Tapos, walang salt and walang oil para it's healthy. So, yung mga spice ko na nilagay ko is ano lang siya, dried parsley at saka oregano. Yan. And then yung ating broccoli. And ito, dyan siya. Tapos, meron tayong yung leftover ko na zucchini last night, hindi ko siya naubos. So, ihalo natin sa ating quinoa. Yung quinoa po is parang substitute siya ng rice, parang healthier. And then, meron akong Brussels sprout. So, yan. Slice lang natin siya ng bite size. Para hindi masayang yung mga leftover nyo. Yan, gawin nyo na din to. Okay. And then, yung ating cauliflower. And meron akong carrots dito. So, parang ano lang natin siya. Thin para madaling kainin. Ito na yung ating mga leftover veggies na ihahalo natin sa ating quinoa. Looks good! Ito po yung quinoa na niluto ko na kanina. So, nagluto lang ako ng 3/4 cups. So, ang tubig po nito is mga 3/4 cup of, parang doblehin lang po yung 3/4 cup na water na i-add nyo dun sa quinoa. Madaling maluto lang to. So, ito yung quinoa pag hindi pa siya luto. Ganito yung ano niya. Parang maliliit siya. Ayan. Tapos pag luto na, ito na siya. And ang gagawin natin is gagawa tayo ng delicious meal for today. So, ilalagay lang natin sa container yung ating quinoa. Looks good. And then, pwede na nating ilagay yung ating leftover na veggies from last night. So, ihalo lang natin. Ayan, healthy meal na kayo. Kompleto na. Ayan. And then, pwedeng para hindi po kasi ako naglalagay ng salt. So, maglalagay tayo ng ground pepper. So, depende po kung gaano karami yung gusto nyo. Yan, I like pepper. And then, meron tayong oregano. Ito yung dried. Pero, pwede po kayong gumamit ng yung fresh kung gusto nyo. Yan. And meron akong parsley flakes. So, you can use fresh one if you like. And then, add lang tayo for taste. And then, let's mix it up. Yan, that's how it looks. And gusto ko pong maglagay ng avocado. I like to put it on top. Ayan siya, nice and fresh. Balatan muna natin.
Because avocado is really good for you. Rich in iron din po yung avocado. Ayan, di ba? Parang may oil na din kasi may mga avocado oil, grapeseed oil. Yan yung mga ano nila. So, slice lang natin. Finish na yung ating quinoa with veggie and I top it with avocado para may lasa siya, right? Because I didn't use any oil. So, gumamit lang ako ng black pepper, ground black pepper na ground. Tapos, meron oregano dried and parsley dried. And this is how it looks. Simple and easy. So, I hope you guys like this healthy video for today, and thank you everyone for watching.